Moni kayo nga makeup guys is this is the true beauty of probinsya beauties. So sa probinsya man guys is di ka kailangan og kuan pakado imong makeup. Di po ka kailangan og imong blush on nga mas hayag pa sa imuhang naong no. Kay inon po ka dito grabe po siya mag blush on ay maraming magisag pa oh. Di anaon ka. Gusto ka libakon ka dito kay kabalo di ka sa probinsya nga daghang libakira dito no. Hello everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello everybody! Welcome back to my YouTube channel because today is a new day, a new life, and a new blessing. So mga kabaga na po tayo bagong makeup vlog karon. So ang title ani mga kabaga, Get Ready With Me. Kay ang atong makeup is wala dere. Wala po dito. So, hinanap dyan ang mga babay mga kabaga. Kailangan natin i-enhance ang atong beauty. Kay kung way makeup, wala po sa maraputag na unsa tong naong, maraputag sumbag ni Pacquiao ang naong kung watay makeup no. So, muna mga kabaga, please keep on watching until the end para makabalo mo ani nga look. So, kung way makeup, mara siya globing anod ang naong no. So, ako kay kabaka ko ning mga makeup guys, kay pwede ta mo transform to beautiful girl, di ba? Kung watay makeup, so mara tag globingan na anod. So, munang mag-makeup pud ta kay para pud nga marapog mo blooming pud ta gamay ba kay bahalag kuan mo nagbutang nako sa kong title guys nga Get Ready With Me. So kay atong makeup karon wala dito. So next magkuan ta guys, primer ta nga akong gamiton nga primer kay si Cells Lady Matte Primer nila. So magpamplam ta diri sa ato ang kamot kana dayan, ato siyang ibutang stone face. Kailangan dito magpagwapa. Ani kay para din ipost sa Facebook din. Maingon na sila nga, ala kagwapa ni mo eh. So, lang dyan sa kabalo. So, tinuori ito sa personal na agoy. Ang naong maradjog lubi nga naanod. Maradjog ianod gikan sa baha bitaw. Kaya nga pangkilay akong gamiton guys. Ang brand anya kay E&W Pincel Black. So, fake ini, di kag unit top ka na itong gamiton. Guys, magbutang ta og gel. Akong gamiton nga gel guys kani si Chris brown liner, brown mascara kani siya atong ibutang. Butangan na tong gel ani niya. The next mga kabaga is mag foundation ta. Ang gamiton ako nga foundation kay kani si Fit Me foundation sa Maybelline og si Cells Lady Longwear Foundation. So, ako na silang i-mix silang duha guys. Ang shade ni Maybelline Fit Me is Sun Beige 301. Then, ang Cells Lady shade niya number 1 light. Butang ta diri sa gamay, sa kamot. Si Maybelline again. So, ato siyang i-mix silang duha. So, mix lang nato. The next one kabaga, ibitaw nato sa tong face. Na, o diba? Hindi na kayo siya white. Atong i-blend. I-blend na to. Kaya tanawin nyo na ito ni atong crop ko. Adon. Kapiling guwapa roon. Sing gawas aningan na roon. Okay, next mga kabaga kay mag-contour ta. Ang akong gamitin na contour kani si Kim Yu's contour nila. Kana. So siya itong gamitin nga pang contour. Gamitin ang concealer kani si Cells Lady Full Coverage Concealer, Smooth to Apply, Easy to Blend, Water Resistant, and Long Wear, Mineral and Flawless. So, siya itong gamitin Cells Lady. Mga area nga, dapat mag-highlight siya. So, agkang ilong. Importante ng ilong, marag paluwang na kulob. Dayon, di kalimutan ang mga lipocare sa inyong face, like this. So,
Suko kay sila sa kuha karon daghan kay kog libakira karon ngano man ni eh. So mag-line ta. Next mag-contour ko sa kong ilong kay kana kong ilong kailangan jud siya i-contour kay mara jud intaw ni siya intawg kuan paluwang na kulob. So kay wa man biyaya sa ilong so direta mamawi sa contour. So gamiton lang nako si Kimyos contour guys. And then, kamuta na lang ninyo kung mag-contour mo sa iyong ilong. Sa mga paluwang na kulob daron. Diri lang ta mamawi sa ilong. Pailungay na lang gidaan eh. Next, mag-set ta sa atong powder. Atong gamiton na powder kay si Kimyos Low Setting Powder. So, mag-powder ta. So, itong powder guys, kailangan mga area nga oily. Kaya oily ko. So, ino makalong. So, ito sa sila siyang iset. Pasagdaan sa nato na siya. Diba? Para, di dyan katakas ng mga oily ba? Balag mo takas na yung uyab ubana da. Basta itong oily skin, di siya katakas. Na importante. Next, magkuanta. Mag-eyeshadow ta. Ako ang gamitong eyeshadow palette kay si Cells Lady eyeshadow palette nila. So, mauna siya nga eyeshadow palette. Ayan. Color guys, kuha nato ni siya nga color. Ato imbutang dito sa atong crease. So ibutang nato siya diri sa pinaka crease. Kay probinsya man ning ato ang makeup, probinsya beauty man ning atong makeup ka ng mga kapagaso. Di lang po siguro nato kailangan nga pack na pack atong makeup na, atong eyeshadow no kay kabalo bi ka sa mga tao dito nga kung malaban na ka sa makeup ingnon na din count so man siya oy maramo siya clown o magi na makita po balo na bi jud mo probinsya as jud kanin ay mga glitters tira ana kana siya tong kwaon utang nato diri sa pera kakilid. I-fast forward ko ning isa mga kabag-aha kay same raman ako na siya gibuhat diri sa isa. Kuan atong powder. I-remove. Kay basta ma-overbake ni diri ron na mapaid na ni. So remove. Next is magkuha ka og concealer kani si Cells Lady concealer. I-conceal na to ning area nga kani diri sa tunga kay itong butangan og mga something shimmer. Kay para bala data sa probinsya at least nga nagilak-gilak na itong mata dira. Then guys, iset natin using this powder. Wala mo powder guys. Initing kung unsa-unsa na ninyo di mo powder. Then i-blend na to. I-blend din nyo guys, pero kanang brush nga wala na yung product guys ha. Next, magkuha tag shimmer. Ang atong gamiton nga pang shimmer guys, dito ta magkuha sa BT21 Vice Cosmetic. Kani. Kuha na to ning pink diri guys, kani si pink. Maya to ibutan diri sa center. Then i-brush ninyo. Kaya para ang mga excess mawala siya. Ma-remove siya. Mauna nga itong eyeshadow guys. Kay lalo ka sa probinsya ko. Imo po na palabanan dira. Diba kung sa biya po kadirag na unsa man yung eyeshadow yung labanan mo sa pula mararam na siya kuha na ipa ako buyog kaya mulam gituda. So next mag eyeliner ta. Kung gamitin ng eyeliner kani sa Kimyos eyeliner. So mag eyeliner sa mga kapag kay eyeliner is life. Ano ba? Eyeliner is life ba? Ako ra kay nag eyeliner is life ani. Wata gamay ani kani nga color i-mix na lang nato dayon silang duha and then kaning tulo i-mix ninyo ning tulo
this one, and this one. So, tak-tak. And next mga kabaga, kuhaan ninyo siya nga color kaning medyo white. Isumpay ninyo diri sa pink. Next is mag eyebrow black pencil ta kani akong gamiton si butang nato der sa ilalo. Atong gamiton nga blush on mga kabaga kani si Nichido Tomato na. So siya atong gamiton na pang blush on. Diyan, ayan na lang sa din kanyo pula yung blush on mga kabaga ha. Kay probinsya beauty ni. So, hindi na ito pwedeng magaon. Kay inon po niya ka dito nga. Kung saan na siya mag-blush on, ay meron po na siya gisagpa. Grabe po kayo nakabungutang blush on, mga clown. O, anaon ta. Sige. Gusto mo libakon ma. Gusto mo inanaon po istorya yung blush on nga. Nagmarang nagwara-wara na dira sa kapula. So, next mga kabaga is ato yung butangan dere o kani nga shade. Kani kay para musinaw ta dire nga part ana para natay glow and sa head, the chin, and dire na isa then nakalimtang ilong sa tumoy sa ilong and then this one apa na to aning curl line stick nila nga highlighter ang ilong kay marag medyo basa-basa mo guni siya nga highlighter. An po nato highlighter dire itong kilay mga kabaga. Kuaga po ninyo nga shade. Ito mo to isa po kilay. Akong gamiton nga lipstick kay kani silang duha. Everbelina Divine Lipstick kani siya mga kabaga. And kani pod si Everbelina matte lipstick nila nga ang shade niya kay si Toast of New York. So i-mix na to ne. And then gamiton din ako ang crease nga matte lip liner nila. Kani siya lip line, so mag lip line ta. Then next kani nga lipstick, kuha na to siya. Butang na to siya sa pinaka center. Dayon viewhan din nato siya o concealer ang mga ning excess nga mga lipstick. So, next mga kabaga is mag-fall eyelashes ko. Ang akong gamiton kani siya, itong fall eyelashes na pang malakasan. Super nice ning. Then, ayun ako akong mga buhok mga kabaga. Then, balikan rata mo. Next guys, is mauna ang pang last guys, mag-mascara lang ta guys. Then, ang akong gamiton kay Sales Lady Big Volume Mascara. So, ako lang siyang maskarahan kay para magdikit-dikit ang mga fall eyelashes na to. So guys, I'm back. So mauna ni atong final look sa Get Ready With Me sa Probinsya Makeup Beauty nato. So mauna ni siya guys. It's been like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are a lover to place in my mind. Trying to find a way to get to you. I love her. So guys, mga kabaga, dihara na ako i-end ang atong vlog for today. Dili na to i-end ang atong makeup vlog.
So guys, thank you so much for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na may new upload ako na video. Kaya guys, thank you so much and God bless you everyone. Ay ba nakita na. So bye everyone, see you on my next vlog. Bye bye.